Magandang araw kalapatids, welcome back to my channel. Nandito po ako ngayon para ipakita sa inyo yung pang-apat na ibon para sa raffle bird natin. Ayan po. Ayan po yung ano sa likod, dirty blue bar. Nasa halfway na po tayo ng goal natin na 500 subscribers. Mahigit 250 na po yung subscribers natin. Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe at sa lahat ng nanonood ng videos at walang sawang sumusuporta sa channel ko. Sana ay marami pa yung mag-subscribe para maabot natin yung 500 subscribers at may parapol na natin yung mga ibon na ito. Ito po yung ano, yung isa. Bracket Cross Norbert Norman. Naghihintay na kung sino yung mananalo. Sa lahat po ng mga subscribers ko at saka mga viewers, i-share nyo po yung channel ko sa tropa nyo para mag-subscribe din sila. Wala naman kayo ibang gagawin kundi pindutin lang yung subscribe button tsaka manood ng videos. Ganun lang po kasimple. May chance na po kayo manalo ng ibon. Sana po hindi na magtagal, makaabot na tayo ng 500 para may ano na to. Kawawa naman, palagi lang nasa cage. Mahirap namang ilagay sa ano, sa loop, baka magkahawaan kung sakali magkaroon ng sakit yung sa loop. Hindi natin alam. Ayan po. Good luck po sa ano, lahat. Alam ko excited na marami sa atin. Wala naman tayo magagawa kung hindi pa tayo nakapag 500 subscribers eh. Yun yung goal natin eh, para sa raffle na to. Hayaan nyo po sa susunod, marami pa pang raffle birds ang ating mamimigay. Hanggang sa susunod na video natin, malaking araw sa lahat.